isasama ni Ate Chubby sa ano? Bloopers. Ipapakit sa cute na mga cute. Tiger, roar, roar. Okay, mukha pa yun. Rar. Count. Oh. Happy Sunday! Ayan, so Sunday na ngayon, January 9. Ayan, January 9 na. So, this will be my first vlog in 2022. Ayan, hindi na tayo nag-vlog, no? Sunday na yun. So, happy Sunday. Sa bahay ako, nagluluto pala ako ngayon, guys. May mga ano ako dyan, may mga naiwang mga lulutuin. So, naluluto natin ngayon. Naluluto natin ngayon kasi pupunta ang mga youth. Pupunta daw yung mga youth. So, hindi na mapipigilan. Ngayong araw na to, darating sila. So, yun. Kasi ilang beses na yun eh. Ilang beses na kami nag-try. Silang kaso lang yung time. Kasi na yun, ang daming busy-busyhan ng lola ninyo noon nung time na yun. Kaya, ngayon lang talaga. Ngayon lang din sila nakapag So, yun. So, nandito yung talagang ko to. birthday nila sa akin. Pumunta daw sila. So yun, magluluto lang ako guys. Tapos, napalikan ko kayo pagka nandito na sila. Guys, nandito na po pala ang mga youth! Say hi! Si Carl, si Divine, si Joy, si Raquel, si Love, tsaka si Lauren! Sobrang tagal na nilang gustong pumunta dito. Kaya lang sila nagkaroon ng pagkakataon. Yes! Sige lang po. Ayun. So ngayon dito lang, kwento-kwentuhan lang muna, tapos tawa-tawanan, tapos sumaya na lang ulit. See you later! See you later! Ganun lang. Naba ako matulog. Nakatanong mo ako. Sino? Malamig yun. Secret. Ano ba tulog na? Ay, ganun ako matulog dati. Ay, ganun. O kaya yung kami nasa gilid. Nakaka-relax yun eh, di ba? Minsan pa ganun pa nga. O kaya minsan yun nasa gilid yung kamay. Bawal yun. Yung straight na gano'n. Bawal yun kay Lola. Kailangan natulog mo. Doon kay Nanay. Isasama ni Ate Chubby sa ano? Bloopers. Ipapakit sa pagbukas na kagano'n din kami. Ano kayo? Sabihin ko, guwapa. Kamusta? Magkagwapa, gwapo. Ayaw ko tumawa eh. Make some noise! Si Ate Michelle kanina. What's up? Oo. What's up? Kamusta? Gwapo? What's up mga gwapo at gwapa? It's me, Michelle. Mahaba yung yung dulo. It's me, Michelle. Roar! Nahihiya ako dyan. Wag mo sa leg! Huwag kasi sa leg, ha? Ganun ka lang. Ako na isa mo sa bloopers. Okay, ready ka na ate? Ready na kasi ka rin umawa. In 3, 2, 1, action! What's up? What's up? Lagyan mo na yung pagbukas mo, lagyan mo na ng postings. Me, Michelle! What's up mga gwapo at gwapa? It's me, Michelle. What's up, mga gwapo at gwapa? Ganon. Sabi ko dito, diba? Totoo naman ulit natin. Wait lang, di ko pala ito vlog. Sino ito vlog niya to, te? Makikip sa bali. Record, charot. Okay, mga sunod na tayo. Okay, game. 1, 2, 3, action. What's up, mga maganda? Gwapa, gwapa. Gwapot, gwapa. Gwapot, gwapa. Gwapot, gwapa. What's up, mga gwapa at gwapo? It's me, Michelle, and welcome to my YouTube channel! So today's video ay makakasama natin ang mga youth na mga cute. Ayan. So maglalaro po kami ng Chubby Bunny. Ayan. So yung ating gagawin ngayon ay meron kami mga different sounds kung natin napili ng mga animals. So yun yung gagawin natin every time na nakain kami ng marshmallow. So simulan natin kay Kyle. Ano yung sounds mo? Sounds ko ahas. Pwede
May dog. Pusa. Baka moo. Tiger roar, roar. Okay, mukha pa yun. Rar. Cow. Ow. Oh! Aura. Kami yung nanalo sa ito. Okay, so ako nanalo dito guys, merong 100 pesos. Ayan. Ang Chubby! Chubby! Ang Chubby na rin. Kaya tayo magsisimula. Take tayo. Take tayo. Siyempre, take ko rin sa mga. Ano kung gusto tayo kay Loren? Okay. Okay, game. Game na. Bawal mo yan. Ay, natatawa na ako. Wala pa. Wala akong boses. Uy, game na! Oh. Saka lang yun. Ow, ow. Roar, roar. Maling decision ata. Me, me. Eh, bawal mo yain, kid. Kailangan may facial expression. Kasi ngayon yung mga nag-360 yung ulo. Okay. May kanlan pa na yun. Kailangan roar, roar. Ow, ow. Parang may epilepsy yung Siguro sa kayo matalo. seryoso talaga na. Para sa 100. Uy, di ko na. Ano yung bibig ko? Ow, ow. Meow, meow. Roar, roar. Ay, nagsa-ambulan. Uy, ginangunan nila kayo. Meh, meh. Nagsa-ambulan sa inyo. Ganun talaga. Loren, saan na? Mukha kang nilulutan ng ngipin eh. Oo. 20 lang to, 20. Ano to? Ow, ow. Okay. Aw, aw. Hindi ba? Ow. Meow, meow. Ayaw pa. Lagyan mo ng tao. Sabi away pa kapag. Roar, roar. Nasampak. Meh. Nasampak. Medyo gross. Oh my gosh, kadiri ka. Kaya pa din. Umihina na, umihina na. Ikaw, mamaya may tumalsik dyan ah. Kapitan mo yung mukha mo dun oh. Ow, ow. Ang sakit, ow, ow. Meow, meow. Oh, Patay tayo dyan. Gagawin na kaya kaya mo. Wait lang, apat na to eh. Roar, roar. 1, 2, 3, 4. Meh, meh. Parang ako ata una ah. Cute mo ate Ron. Ganyan, akas mo lawas na lahat ah. Ay, kanya lumalaman pa. Para sa 100. May shopping darating. Ow! Meow, meow! Parang sarap ng lunukin nito guys. Roar, roar! Kaya pa. Try mo nga bukang di lalabas. Sakit ako kanya. Naku, isa pa. Bakit nga? Ayaw pa talo. Ano kayo? Gusto mo tayo ng mga guys. Ano? Wait daw, wait daw. Wings. Wait lang, wait lang. Piso ako na mahaba. Okay, okay. Ako na. Roar, roar. Ang sarap talaga lunukin guys. Grabe, grabe. Oh. Kanta mo gusto mo yan. Out ako.
natin sila pagtatawanan ngayon. Kaya ito lang po yan. Pilipino, dali! Natatawa ko! Eyes to eyes. Double neck ko. Yung ano yung ano, Ben? Hihiling ako ng wish. Bawal magtakip ka. Opan ko si Lawrence. Bawal magtakip ng pipig. Bawal madaya. Grabe talaga kayo. Ano ba? Wala akong maisip na joke eh. Titigang kayo. Eyes to eyes. Eyes to eyes kayo. Eyes to eyes. Mga gipit eh. Ano na? Oh my gosh, parang matatagalan tayo kasi nung mananalo. Sige, mag-sound kayo ulit. Dali. Sounds. Sounds. Saan? Bawal mo yan! Ay, wala na! Wala na! Bawal mo yan! Oh, sound. Sound, sound, sound. Sounds! Wait na, iba na yun Oh, ah! bawal mo yan. Sound. Wait lang, hindi na lang kayo magkapit. Isa na naman tutulugan nyo eh. Sounds muna, sounds. Oh, sabay kayo sounds. 1, 2, 3, go. Wala namang tuloy. Patagalan, patagalan. Ambulansya. Oh, dyan sino ba? Kasi mas malinaw yung sounds. Ulit. Sounds. Si Lawrence. Wait lang, hindi! Hindi to ali, nagmumumog eh. Hindi natunog yung kwago. Hindi na to nagmo. Hindi. Sige mo na ito. Masarap yan. Nasok na ako eh. Laway mo naman. Sarap. Ang tamis. Nanukay ko, nga, no? nanukay ko sana yung nasa bibig ko. Ano mo sabi mo sa laro natin? Sa laro, ano natutunan nyo? Ang laki pala ng bunganga nyo. Hindi, reflect po kasi sa laro namin. Yung pusa ko, katunog na ng baka. Yung kambing ko umiiyak. Naipin. Yung aso ko kinakatay kasi pasensya na kayo ha. Yung ahas ko na sobrang sa concert. Lumabas na. Tiger niyo po yung loob mo. Pasensya na po. Bakit nalalig ikaw? Ano nangyari? Saan sila po yung pwede kumabaga? Nagbuka ka eh. Naggagargle eh, naggagargle. So, ayun yung laro namin ngayon. Nanalo si Lauren. Sana all. First party na. First time po namin sa vlog. Yes. Shout out! Hatiin niyo na yung mga kamag-anak sa ibang bansa. Ma! Ayun, nakita ko sa Germany. Nandito na ako. Sa Paris. Sa America. Sa lahat ng mga kaibigan ko. Pasensya na kayo. Ito lang talaga ako. Sa mga pamilya ko dyan. Artista na ako. Sa susunod pa, mag-uwi ako ng bigas. Sa mga kaibigan ko niya, sinabi ko yung gagawin ko natin. Okay lang po yan. May uwi naman po kaming handa.